Hello everyone, it's me Cheche again. Welcome to my channel. So to this video, i-share ko sa inyo, ibahagi ko sa inyo ang pangyayaring lindol o pagyanig sa Kawit, Cavite. Magandang araw mga taga-subaybay at sa buong Pilipinas. Kamakailan lang sa araw na ito, Biyernes, December 25, 2020, around 7:40 ng umaga ay nagkaroon ng lindol o pagyanig sa Island Cove Kawit Cavite o POGO Island ng Kawit, Cavite. Ngunit hindi pa naitukoy ng MDR-MMC kung ilang magnitude ang naturang pagyanig. Sa ilang larawan at video na makikita natin dito na nasa labas ang mga tao upang pagsunod sa protokol ng earthquake drill. Sa pangyaring pagyanig na ito ay wala namang naitalang pinsala sa kasalukuyang lugar na nabanggit. At pagkalipas ng isang oras matapos ma-check ang buong building at pinayagan na silang bumalik sa kanilang mga trabaho at tirahan. Please follow, subscribe, and share my video. Thank you and God bless you all.